Alright, so okay, so happy Sunday sa lahat ng believers natin, and this is the first time tayo mapanood sa YouTube channel. Thank you very much. Please subscribe, click mo na po yan, Doc, Gigi, Sunga. And sa lahat na gusto magpa-code sa atin, online or personal, and if you want to advertise your business sa aking YouTube channel, or if you want to do business with me, under Doc G Negosyo Express, message ka lang. And if you need a speaker for your seminars, seminars and training for student teachers and your company's team building, just message me, okay? Alright, so two simple tips on how to make sure na yung araw mo ay maging successful. Ngayon, kaka-upload ng ating video on the, anong tawag dito? 3 realities and fighting, when you're fighting for your life. When you're fighting for your dreams, when you're fighting for that goals in your life, may nangyayari sa buhay mo. There are 3 things. Okay, so please just watch my vlog, okay, about that. Alright, and to make sure that you will be winning in every fight that you have in life. Mahalaga kasi that you desire to win in life. And those are for the long, yung mga big dreams natin, di ba? Yung mga gusto mong makamit na magtagumpay sa negosyo, gano'n. Magtagumpay sa negosyo or kibit ko, okay, ganyan na lang. Magtagumpay sa negosyo o kaya magkaroon ng investment, or you want to do some changes in your life in long term, ay yan po yung ating Pasensya na po ang gulo. Magulong vlog natin na to, pero okay lang. Kasi paalis na tayo. Punta na tayo sa church pasensya na po Okay, alright. We're back. Okay. Ganito. So, bigyan ko kayo ng 2 tips. Yun yung sa long term goal natin or yung big dreams. Pero, pag kasi dapat manalo ka doon sa big dreams na yon, dapat yung everyday life mo, nananalo ka din. It's impossible na magtagumpay ka sa big dreams na everyday natatalo ka, or everyday hindi ka nagtatagumpay. So, make sure everyday you are, okay, winning sa lahat ng mga gusto mong gawin sa buhay, na matutupad siya. Okay, so there are 2 tips. Like, okay, so yung first tip natin, ito, kita niyo po ba? November 24. Ngayon, happy Sunday everyone. So, kagabi pa yan, nagsulat na ako, I'll go to church. Yan. Meron akong coaching, 1 p.m. after church. Mag-lunch ako sa Starbucks from Olongapo City. Yung i-coach natin. Sunday kasi, do ayoko sanang may work ng Sunday, like may coaching. Tapos na rin naman yung church. Tapos 1 hour lang naman yan. Tapos, babalik na tayo sa bahay. Then, meron pa pala tayong, meron tayong isang, idadaos na natin, 30 minutes, 30 to 1 hour meeting lang din yan naman yan. Then, pupunta tayo sa mall, we will buy planner na hindi nabili kahapon kasi, umuwi na tayo na maaga, may madam may appointment si Ma'am Joy, so hindi tayo nakapamili, okay? So, yan yung plan natin ngayong araw na to, okay? So, then, sa hapon, babalik tayo sa church, 6 p.m. Meron kami parang gospel hour, okay? Alright, so, every day, or the day before, simulan mo na yung araw mo, and make sure, meron kang plan for that day, okay? Pag wala kang plan kasi, matatapos ang araw nang wala kang accomplish. So, make sure you are accomplishing small things every day para sa big dreams mo. Yun po yun. So, for example, itong meeting ko sa isa kong staff, meron kaming big goal kasi. So, kailangan, meron kaming ginagawang small things like meetings. Pag wala kaming meeting, pag di nagtagumpay, hindi matutupad yung big goals namin. Ganun lang siya. So, if you are dreaming for something, meron kang goal ngayon na malaking bagay, dapat araw-araw may ginagawa ka unti-unti para matupad yun. Okay? And you have to write it down. Sa gabi, sulat mo na, then remind yourself. To whiteboard kasi, narap ko talaga sa akin. So, pagising ko, eto na, happy Sunday, di ba? At eto ang mga gagawin mo, Doc. Di pa rin sinasabi ng whiteboard, Doc. Eto ang mga gagawin mo yung araw na to, okay? Next tip natin na dapat natin gawin is, sabi ko nga, di ba, lagi-lagi, don't forget to motivate yourself. Don't forget to inspire yourself. Kailangan na-inspire ka everyday. And if you are, kung meron ka mga pinagdadaanan na mahirap sa buhay, yung parang, di ba may season, sabi ko, may season ng kalungkutan may season na parang you don't feel like doing anything, or you feel like down ka, you feel guilty, you are in sorrow, you are in trouble, you are in pain, di ba may mga ganong tayo sa buhay, hindi natin maiwasan yan
Sabi ko nga, sa lahat ng laban, hindi tayo masaktan eh. Sa lahat ng pinagdadaanan natin sa buhay, journey natin, hindi pwedeng walang downtime sa buhay natin. Hindi puro success, may failure, hindi puro saya, meron din kalungkutan. That is just to, you know, to balance everything. Gusto ni Lord na babalik tayo sa Kanya, di ba? Na pray tayo, Lord, ito yung nangyari kasi. So, parang ganun, okay? So, to do that, kailangan ini-inspire mo yung sarili mo. Okay, so, like to, meron ako sinulat dito na, pakita ko sa inyo, ha? Ayan. Okay, you need to decide, you have to do it, and don't turn back. Okay. Then, meron tayo doon, these two shall pass. Yung, isa-isay natin, yung these two shall pass kasi, doon pa yung college, ano ko na yan, kasi minsan na problema ako sa mga school. Kasi ako nga po yung player, so captain ball pa ako, varsity, so may problema tayo sa subjects, ang hirap i-accomplish. Si teacher ko nagagalit na sa akin, hinahanap ako, napapressure na rin ako sabay. So, I was thinking na baka hindi ako pumasa, na kaya sa nagpaparal sa akin. So, nalulungkot tayo that time. So, naglalagay ako lagi niyan, these two shall pass. Or, pagka may mga problema tayo, na hindi mo masabi sa parents mo, hindi mo masabi sa tao sa paligid mo, nung pang-unang panahon, ito na nilalagay ko lagi sa kwarto ko. Kahit nagsusulat lang ako sa bond paper, nilagay ko talaga sa room ko, these two shall pass. So, isipin yung pagising ko, o kung malungkot man ako ngayon, lilipas din to. Kung may problema man ako, lilipas din niya, kagaya lang din ang problema ko last year. So, yung mga problema natin, yung mga pinagdadaanan natin sa buhay, lilipas din yan. Di ba last year nalungkot ka din, pero ngayon masaya ka na, di ba? Kasi lumipas na siya. So, ngayon, bukas maka-experience ka ulit ng kalungkutan, di ba? At ganun din, these two shall pass. Di ba? Lilipas din siya. Alright? So, kung down ka ngayon, yung emotion mo, medyo, Dok, naiyak ako, lagi ako naiyak. So, ito lang, sulat mo lang din, these two shall pass. So, lilipas din yan. And when you go back, pag sabi ko nga, mahingiti ka na lang. Ay, pinagdaanan ko pala yun, di ba? Ay, nangyari pala siya. So, something like that. So, this is one way of telling yourself na, oy, move on ka na, okay? Ano ka na? Lilibas din yan. So, focus on your dreams. Kaya ito, nilaban ako, magkalaban sila eh. Yung, itong dapat mong gawin, tsaka you have to wake up, you have to do something, okay? Then, ito, meron akong mga pampalakas din loob dito. Decide, do it, don't turn back, okay? So, parang you are reminding yourself, mag-decide ka na move forward ka lang, wala ka nang babalikang regrets, guilty, mga maling decisions na ginawa mo, mga maling bagay na ginawa mo. So, stop, don't do that anymore, okay? So, it's a reminder. It's a reminder for yourself, okay? So, yan yung nakalagay dito sa board natin. At isa pa dito, meron pa tayo dito. Antayin natin reminder sa buhay. Ito pa, okay? Alright, so yan, Negosyo Hub, your one-stop negosyo center. So, Negosyo Express na yan eh. So, naglalagay din ako ng plan ko dyan. D2D Express, so coming soon. Then, mga quotations natin sa buhay. So, yun talaga ang mahalaga. So, nagsusulat talaga ako ng mga ganyan. So, paggising ko, pagtayo ko, so yan na yung mga reminders natin. Sino ba naman hindi lalakas ng loob pag nakita mo, sabihin na sa'yo, para may bumubuno sa'yo, lilipas din yan, kalungkutan na yan. Tapos, you just have to decide to turn back. Ito yung gagawin mo, di ba? Yung mga plans mo. So, pag nakita mo yung mga goal mo sa buhay, yung mga dapat mo asikasuhin, walang time, mas mananaig siya eh. Sabi nga nung kausap ko kahapon, I had my coaching sa SM North Towers. Sabi niya, Doc, yung iba maraming iniisip na masama na naghihinala. Sabi ko nga, may isip mo pa ba yun with your goals in life? Ang ganda rin sinabi niya. Sabi niya, may isip mo pa bang gumawa nun? Ang dami mong goals sa buhay, parang kulang ang isang lifetime. Diba? So, may isip mo pa bang gawin yun? Ang dami mo ng, sa buhay, sabi niya, Doc, ang dami kong goals sa buhay, kulang isang lifetime. Isip mo pa ba yung mga bagay na yun? Diba? So, something like that. When you are, pag nakafocus ka dun sa goal mo, okay, so ang daming mong gustong gawin. So, wala na eh. Iwanan mo na talaga. Isipin mo na lang, lilipas din. Kung ano ba yung pinagdadaanan natin, okay? Alright, so, Gilibers, litin natin 2 tips for the day.
para makasiguro ka na yung big goals mo matutupad. Okay? Write down your target for the day. Sulat mo. And second, write motivations. Remind yourself that your goals are, you give priority for your goals rather than dwelling on the past, dwelling on your negative emotions, dwelling on those not good things in your life. Okay? Alright, so please share this video sa lahat ng kaibigan natin, kahit OFW o dito sa Pilipinas, para sama-sama tayong mabago tumulad ating buhay. Alright, so thank you very much, Gigi. Enjoy the rest of the day and let's go, let's go!